Pinoy Bus Driver TV. Ayan po sila. Si Mr. Tabora. Dito mo paraan no? Kasi man dyan. Ang init dito may kapugsit, ang init. Alas 3:40 ng hapon may kapugsit. Nilulunod pa may kapugsit. May light car pa humabol. Wala man laman natin. Ito lang ang may laman nata. Subscriber sa atin yan may kapugsit. Meron ka? May distansya siya. Sa lower. Musakay siya. Pag si Titing. Saan mo sakay? Man sa imuhang. Kuan? Isa mo sakay? Siya. Si Kapitan. Oo, asa mo ka sir? Credits. Babay. Ha? Magkano bayaran ko? Magbayad pa ako? 50%. 20% lang. Naga pa? Ay! Ako, discountan ko kayo. Dito, discountan ko kayo sa Paskat ngayon. Baba ako ha. Sige. Alam mo na. Ang pro yan sa Paskat yung jet. Mga pro sa Paskat. Si mga enjoy. Ano kong set plus yan. Tama na, sir. Thank you lang po. Pangalan din, sir. Pangalan. Ano siya tayo, sir? Oo, kasi wala tayo ng jet. Ha? Ano siya tayo? Yun. Ayun, sir. Wala. Gusto ko wala. Ano pang masahe namin, sir, pag ano, Kupasay?
Discount, 20%. 20% sir. Pakita lang yung ID sir. Ha? Pakita lang yung ID namin. Oo. Saan to sir? PTEX to o sa terminal news? Pasay Pitex. PTEX. Wala na kayo sa ano sir? Sa may tapat ng Jollibee? Sa Cabrera? Meron pa rin yun? Meron pa rin, pero bawal lang magbaba. Aba wala magpulo. Pwede mo pick up. Tayo pa kasi pag PTEX eh, partas pasay sana eh. Oo, yun. Malapit lang doon. Yun. Malapit lang sa graya namin. Kaya nga, Tramo. Tramo pala ito. Doon ang graya namin eh. Pwede mo lakarin yung papuntang partas. Oo, nga, sa Ay. Pa-Winston Hotel pa. Oo, tricycle, 20 lang. Okay sir. Oo, sige. Okay, so tayo ko pagsit. Dito tayo sa loob ng barko. Mamaya-maya, alis na rin ito kasi na puno na to. Magandang hapon, mga kapugsit. Sa mga bathtub. So, super. At sa mga pula. Dito tayo sa bathtub, kapugsit. Kaya kung naman ito yung bathtub, tayo 30 lang hapon sa linggo. July 9. Ito. Kabal na natin ang pere paskat, mga kapugsit. Ang 1902 galing Davao. Kami lang dalawa nakasakay. Ang galing Ormoc ay wala pa. Ayan yung bagong barko ng Santa Clara, Bicopugsit. MB General Santos. Yan ang bago ng barko ng Santa Clara. Malaki, Bicopugsit. Shoutout kay Nora Bahilom tsaka kay Maymay. Saka sa 1902 si Mr. Itang saka si Mr. Tabura. Wala ba, hindi ba nagbabaan natin mga pasero ng kapugsit? Shout out sa mga taga Paskat M17. Laging puno yung mga galing Davao, mga kapugsit. Shoutout sa mga pasero dyan. Okay, sa ulit namin kapugsit. Pugsit at hang
Yan ang mag-inami ko pugsit oh. Dapat lagay yung ano pa ito. Sa kapag pa naman liit. Yan nandun yung ano ko jacket. Mahal ko. Marami pa palang nagsilabasan ko pugsit.